Yung mga kaibigan, wala nang intro-intro to mga kaibigan. Nandito ako ngayon sa bundok. Kasi mag-ano tayo. Ipakita ko sa inyo yung tinanim namin na mga sitaw. Namunga naman sila. Tingnan natin kung marami tayong ma-harvest. Bundok na bundok. Yun, may bahay dito. Kaibigan natin. Maraynal daw. Ano, nakaon ka man kan? Nakaon man. Kuya ako. Oh, masarap nito. Ano, Tagalog, Bicol? Maski Bicol, pwede. Siramon ini, oh. Alawon. Alawon. Ayan yung nahuli ko kanina sa Bobo Trap. Dinala natin tong isang kaibigan natin, Pogi. Sige. Di ba, iba? Pakain. Maharbis kami ng sitaw. Di bilin sa kong ini. Dede siya no, si Nag-eskwela sa turog pa. Sige, kami lang. Sige. Presko dito ah. No? dito na naglabaw. Presko ang tubig. Ang lamig ah. Di ko pagtingin. Hating tama ibong. Yo. Bala si solar. Oo. Nasaan na yung gulayan natin? Diyan? Medyo malayo-layo to mga kaibigan. Hindi ko naman na pinotage yung pagpunta namin dito. Dito na ako sa bundok umpisa ng video kasi baka masyadong maba. Hindi natin kasama si Buboy kasi may ginagawa siya sa dagat ng hunting ng alamang. Kalabaw. Dito lang ako sa bundok nakakita ng kalabaw ah. Asa na? Malayo pa? Ayun sa kabila. Puro harayo pa lang di pag-agya. Yun mga kababayan ko mga Bicolano, may marahay na daw sa Indugabos. Sa mga Tagalog, magandang umaga. Ito, nasa gitna tayo ng kabundukan. Ayan. Kahit dito pala sa gitna ng bundok may may palayan pa rin. Kasi may ilog tabing ilog. Yung dinaanan natin kanina, dugtong dito yan. Para siguro sa irrigation. Ganda ng ng mga pananim dito sa sa bundok.
Sa payas ba? Daming mga prutas, kamuting kahoy. Paya. Yan yung mga tanim dito. Mais, tsaka maning. Sarap siguro mangisda dito, ano? Brad, sarap mangisda rito. Nasaan? Oo nga, no? Malaki na, balikan natin yan pag may ilan pa tayong dala. Oo nga, oh, ayun, oh. Tatakbuhan, oh. Yun, oh, ang dami, oh. Pag may dala tayong lambat, balik tayo dito. Yun mga kaibigan, yung malayo-layo pang nilalakbay natin. Pero okay, sulit. Kahit matirik yung araw, malamig ang pakiramdam dito sa bundok. Sama ko si Brad Romil. Kasi siya may-ari nitong bundok nito. Kaya nagtanim siya dito ng mga sitaw. Lagi niya akong sinasama rito. Yun, dito na tayo mga kaibigan sa taniman ng sitaw. Ayan, oh. Daming ma-harvest natin ngayon. Oh. Daming bunga. Mukhang makakarami tayo ngayon, Brad, ah. Mamaya ilalako natin yan. Ilalako ko yan. Yo, umpisa na natin mag-harvest. O, pahinga muna tayo. Umpisa na natin para makauwi tayo maaga. Yan yung mga tanim niyang mga sitaw. Yan. Lawak niyan. Gandun. Farm ng sitaw. Harvest na tayo, harvest. Sagad ka? Ano, isagad ka? Lahat yung pag-harvest? Para sunod na araw na lang tayo balik dito, no? Sagad natin pag-harvest. Yung mga ganito, sama na natin. Kasi pagka hindi natin sinama yan, yung mga ilang araw tayo babalik dito, mga 2 araw, magulang na yan. Kaya sagad-sagad tayo ngayon. Daing bunga. Ruyong-ruyong, ah. Nakikita, eh. Nahulog ako sa kanal. May kanal pala dito sa tabi. Sarap mag-harvest mga kaibigan. Sarap mag-harvest ng sitaw. Makadaing bunga.
Ilang beses na akong sumama dito. Ngayon ko lang binidyo para malaman nyo naman kung anong mga ginagawa ko pag wala ako sa dagat. Wala ako sa laot. Kaya sa ako, mas ipuputage ko ito para alam ng mga viewers ng Team Paigaro kung ano ginagawa natin. Ito mga kaibigan, ilalako ko pa ito para ibigay ko dun sa kaibigan natin si Brad Romilo ang bayad. Tapos siyempre may porsyento ako naglako eh, kasi siya mayari nito, yung taniman na to. Lagi niya ako sinasama rito. Magtuwa naman ako kasi bihirang-bihira ito sa sa lugar namin, malapit sa may dagat. Mahirap na magtanim doon kasi bukod sa may alat yung tubig, hindi ganong maganda ang buhay ng mga ganitong mga pananim. Kaya kung mamunga man siya, maliliit, tsaka maraming yung magkukulay puti rito sa mga sanga niya. Dupilak tawag dun dito sa Bicol, dupilak. Yung bunga, kukumpulan nila, hindi na yun matutuloy. Kaya kung hindi ka masipag spray, walang doon. Tanim na sitaw, walang produkto. Kung spray ka naman ng spray, makakaano naman sa kalusugan yun. Kaya ang ginagamit lang kadalasan dito, pang spray, minsan sabon lang, pamatay lang yung mga langgam na kulay itim. Mga kaibigan, hahaba oh. Dahil bunga. Ayan pa oh. Dahil. Tignan natin ito. Na. Ayos, dami na natin nakuha. Walang Pantali na lang yan, pantali. naiwanan kita. Ito. Ganito talaga, dito tayo sa bundok eh. Kahit nga sa bundok, nakamas ka eh oh. Talagang dubli ingat ah. Bakit? May COVID ba yung mga kalabaw dito? Ayoko ko lang. Magkano naman yung isang ganyan? 20. 20 pesos? Oh. Ba, ayos, ang lalaki ah. Siyempre, dapat makakain ng mabuti yung bibili. Hindi na katulad dyan sa palengke na parang hindi nasasayad sa lalamunan ng ayos. Ng bumili ang Oh, lalaki ng ng pagkakatali niya oh. 20 pesos lang to, 20 pesos, ilalako ko to. Habang papauwi ako, galing ako rito, lalako ko yan. Tapos bukas ng umaga, bibigay ko na lang sa kanya yung bayad. Yan. Kasi hindi mo kaya yan, hatiin mo para may dala rin ako. Dami pa naman yung na-harvest natin eh. Yan, okay na. Ayos. Ito na, akin na to. So yun mga kaibigan, yan yung natin. Ayan. Ngayon problema ko to, kung anong dapat gawin dito sa motor ko. Yan, yung paraan dyan walang makargaan kundi yan lang. At isa pang problema mga kaibigan, itong babaybayin natin no. Ayan no, halos 2 dangkal.
2 dangkal kalahati. Babaybayin ng motor. Diba? Ako din. Patong mo lang dito yan. At si Randy Han. Sana kayanin. Sana hindi ako malaglag. Sana hindi ako malaglag dyan sa ano. Mahaba-habang takbuhin pa naman yan. Hirap maghanap buhay. Pero ganun talaga kailangan. Yan mga kaibigan, hindi ko na yan ipuputage yung pagpa-uwi ko. Kasi cellphone lang ang dala ko. Hindi ko na dala yung camera. Kaya mahirapan ako. Hindi lang yan. Dito ng tuloy. Ayan, hindi ko na yan mapuputage. Doon tayo sa babae magkita-kita. So yun mga kaibigan, nandito na tayo sa bahay. Medyo hirap na hirap ako dun mag-balance ng motor dun sa 2 dangkal kalahati lang na simento. Sa dami ng karga kong mga sitaw dito. Ano? Yun. Shoutout natin tong nagpapa-shoutout mga kaibigan natin. Shoutout kay Joel Agus. At sa family Agos from Cecil Agos. Shout out kay Noel D. Monteverde. Shout out kay Jamila Mani. At sa family De Harlo. At kay Dondon De Harlo. So yun mga kaibigan, hanggang dito na lang itong video. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana magustuhan ninyo yung video na to sa kabundukan. Yan. Sa mga bagong bukas pa lang ng aming channel, subscribe na kayo mga kaibigan para lagi tayong sama-sama sa mga susunod pa naming mga video. Paki-like and share na rin. Yun, mga kaibigan, hanggang dito lang. Bye-bye.